Check. Yo. Good evening, everyone. What's up for tonight? It's me, Soldier Boy So Breezy. But my friends call me Naruto, ng General Luna, Supreme Bloods. Represent. Yeah, that's right. Alam kong na mag-video to sa social media, pero batiin ko muna yung mga kaibigan ko dyan sa California, sa New York, sa Chicago, sa Europe, sa Middle East, sa Russia. Ayan, maraming nakikita sa London, sa Japan, at sa Luzon, Visayas, at Mindanao. Ayan, mga kaibigan natin sa Facebook. Salamat sa mga likes and follows. Anyway, ngayong gabi, nagtaka kayo, meron tayong spoken poetry, spoken words event. Ito dahil ay, ito yung idea ko, I was inspired sa Shooting in Davao. Palapakan mo natin sila mga kaibigan, ang Shooting in Davao. Na-inspire ko sila na, what is kung maghimo tagyanin na event diri sa Ligos, mag-success kaya. So, karon nahimo ni na event tungod kay natayo sa katao na nagsuporta sa mga local artist talent si Boss Lanier Kadumog. Ayan, palakpakan natin. And isa sa mga nag-support sa mga local artists at saka yung Festa Sorpresa. At sa mga open mic players, hindi ko akalain na marami din pala mga spoken poetry artists sa Ligos. Kalain nyo naman, di ba? Pero anyway guys, my piece for tonight is all about na gihimo na ako bago lang din ako siya gihimo kay tungod na bago lang po na ako naibalaan na naganig mo join. So I decided na maghimo og isa ka poetry for this evening. So here we go. Wait lang. Kaya tayo ko lang kay Juan Day, Crush. So, kisa ba sa Padre ang may crush karong adlaw? Karong gabi na. Kisa crush ninyo? Si Liming Shui? Ano ba? Kasi yung mga crush na, kamulo ko daghan mo crush. Pero karon as a spoken artist, daghan tag mga way to express our feelings through something what you like it. Pwede i-rap battle, pwede isayaw, pwede siya kantahon, pwede isulat. So, ito yung isa sa mga bagay na ginawa ko. So, here we go. Play na to. Game. Simulan natin ang kabanata sa isang tulang pinamagatang paghanga. Unang beses na pinasok ang laro na to at doon din kita unang nakilala. Pangalawa, sa pangalawang pagkakataon, sinuwerte ng panahon at sa isang bagay doon tayo nagkasama. Pero teka, inisip nyo ba merong pangatlo? Oo, meron talaga. Kasi ngayong gabi mga kaibigan, nandito siya. Wala akong perpektong salitang magawa. Di ko alam kung bakit. Hindi ko nga makuhang maimbita ka sa labas na kumain. Ako ay nahihiya. Ang tanong, ako ba ay pangit? Pangit taon kung kinahanglan lang ni mo mukaon? Pangit taon kung kinahanglan lang ni mo musyat? Or mas labi sa tanan, pangitaon o kinahanglan ni mo bukto na sandigan kung ibulagan ka sa imong uyag na igo lang kag ipasakitan? Bakit nga ba? Bakit nga ba labis talaga ang aking paghanga? Bali, ikaw yung nawawalang jigsaw puzzle ng buhay ko? Ikaw yung kumukumpleto ng araw ko? Para ka kasing calculator, pag nakita kita, sigurado solve na ako. Pero yung totoo, nung nakilala at nakausap kita, sinabi ko, man, this girl, she gave new meaning to my life. Lalong lumakas yung positibo at panalangin ko na sana, Lord, this girl, siya na yung aking magiging wife. Hindi ko na kailangan pang laliman ang mga salita upang yung malaman ang aking nararamdaman. Isa lang ang basihan para iyong malaman bakit kita nagustuhan dahil sa iyong mga matang malaanghel kung titigan. Ang iyong mukha sa tuwing pagtulog ko sa gabi, hindi ko makakalimutan. Ang iyong ngiti, lagi kong napapanaginipan. Ang iyong ngiti, lagi kong napapanaginipan. Masaya ang ating samahan habang naglalakad, hawak kamay sa daan.
Pero alam kong panaginip lang to. Bago ako magising, gusto kong sabihin sa'yo, mahal kita magpakailanman. Pero alam kong alam kong hindi kita maabot. Masyado kang mataas. Hindi kita talaga maabot. Masyado ka talagang mataas. Kung muduol ko sa imuha, ang tibok ng puso ko lalong lumalakas. Maong sa ani na butang, di paagi ang akong feelings para sa imuha ipagawas. Kay matud nila, kung dili mo maistorya ang imuhang gibate, basig unyag mapakyas. Saon na lang si Crush. Ito yung una sa 100 ko na isusulat para sa iyo at ang aking paghanga ay magpapatuloy. At ngayong gabi, hindi pa dito magwawakas. Maraming salamat po. Hi, Crush.